Hello mga kajukans. Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. Ulit. If you wanna ride, then DJ not DJ Low. If you wanna ride, Kanya kanina. Ha? Cold dog la. Bantay lang tayo. Pakabulos sa mo. Oo. Pinil ka rin. Ayar ya. Kaya yan. Lagi lang tubo yung ita. Wow! Eh, ba't pwede naman at kanina lang siya sa